Patuloy na nagiging hamon ang pandemya sa marami, kabilang na riyan ang mga grupong nangangalaga sa kalikasan. Ang One Child, One Tree o OCOT, isang organisasyon sa Hagonoy, Bulacan na ang layunin ay pagpreserba sa kalikasan at pagprotekta sa biodiversity sa Pilipinas, apektado rin daw. Karamihan sa mga volunteer ng organisasyon ay mga kabataan at malaki rin ang involvement ng komunidad. Ito raw kasi ang konsepto ng OCOT ayon sa founder nito na si Natalia Sali. Na one child, maaaring magkaroon siya ng responsibilidad na akuin niya yung responsibilidad na yon habang bata pa siya. So doon nagsimula sa idea lang na ang One Child, One Tree is not originally from me. It's a worldwide movement na ang konsepto nito, isang bata sa Amerika, pag pinanganak ka, magtatanim ng puno para sa bata na yon. Isa ang pagbaha sa pangunahing problema ng mga taga-Hagonoy, kaya naman isa sa pinibigyang pansin ng organisasyon ay ang pagtatanim ng mangroves. Sa 10 hektaryang mangrove sanctuary sa Tibagin na idineklarang protected area, maraming mangrove na ang kanilang itinanim. Pero dahil sa pandemya, pigil din ang kanilang mga karaniwang gawain bilang pag-iingat at pagsunod sa health protocols. Gayunman, hindi raw ito dapat maging dahilan upang hindi ipagpatuloy ang kanilang advokasya sa kalikasan. So malaki talaga yung naidulot na hindrances nitong nung pandemic. Pero ganun pa man, may mga nagagawa pa rin kami. Kagaya ng salamat sa social media, salamat sa internet, may awareness raising na nagagawa din sa pamamagitan ng mga webinars and online training. And so, mahirap pero hindi imposible. So kung nasa puso natin talaga yung gawain natin, advocacy, makakagawa tayo ng paraan, provided na ang priority ko ay safety ng mga volunteers at mga program natin, donors and supporters, yung safety nila. So maingat kami. Patuloy pa rin daw ang kanilang pagtatanim ng mangrove pero limitado na lamang ang bilang ng mga volunteer. Hindi raw kasi ito pwedeng ihinto lalo pat malaki ang nagiging papel ng bakawan. Hindi lamang sa maraming mangingisda sa kanilang lugar kundi sa climate change mitigation. So yung pagtatanim namin ng mangroves, yun yung aming focus ngayon para may tirahan ng mga isda, and then deterrence din ito sa sa surge ng water and surge ng storm, di ba? Nakakatulong 'yan. Kung may mga malalakas na hangin, mas marami kang mangroves, hihina na yung hangin bago pumunta sa community. The more mangroves we plant, the better for the environment. Isang bagong proyekto raw ang tinatrabaho ng OCOT upang hindi na bumiyahe pa para bumili ng mangrove na itatanim. Sa pakikipagtulungan sa grupong Kabanatan at Bulacan State University, isang community mangrove nursery ang kanilang planong itayo. Maraming universities pa raw ang kanilang makakatuwang para sa research na kailangan sa proyekto. Sa tulong muna ng Bulacan State University, may feasibility study na magiging sustainable ba ang community mangrove nursery na itatayo namin. So pinag-aaralan yon para kung ito pala ay sustainable, may sarili kaming nursery ng mangrove, hindi na kami bibiyahe para bumili. Meron pang hanap buhay yung mga magtatanim ng mangroves. At dahil sa panahon ngayon na hindi makalabas sa mga kabataan nilang volunteers, paalala ni Sally may magagawa pa rin naman daw para mapangalagaan ang kalikasan kahit nasa bahay lang. Kailangan daw ang tulong ng mga magulang dito upang patuloy na maimulat sa kanila ang kahalagahan ng pangangalaga at pagmamahal sa kalikasan. Pero sa bahay pa lang, pwede na silang magtanim siguro sa kanilang mga space, kung may space ng ang bakuran. At kasama ng environment advocacy natin ay yung solid waste management. So magkagawa ng mga bata at hindi lang mga bata, mga magulang nila sa bahay na mag-segregate na ng kanilang mga basura. Hindi magagawa ang bata sa edad ng murang edad mag-segregate, itapon ang alam nila yung nabubulok at hindi nabubulok. Noon din, pag matanda, may edad na yung mga bata, pwede silang sumama sa mga pagtatanim namin at paglilinis. Sa pangangalaga sa kalikasan, kailangan ng partisipasyon ng bawat isa at bawat isa may magagawa sa pagpreserba at pagprotekta sa inang kalikasan. While at home, so mga practical na pwede natin gawin, patayin natin yung ilaw. Kung hindi natin kailangan, di ba, let's just use the natural sunlight.
Kung maliligo, wag gumamit ng shower kasi maraming nasasayang na tubig. Gumamit ng timba at tabo. Ang ating mga basura, segregate natin para pagkolekta ng ating EcoAid, yun na lang na residual at hindi papakinabangan ang dadalhin sa ating tambakan. Ano pa ba? Kung kayo ay nasa social media, mag-share kayo, manood ng mga YouTube video, siguro paano pangalagaan ng ating environment and share it. Ang ating kalikasan ay dapat ingatan sapagkat ito lang ang ating nag-iisang tahanan. Jennifer Salenga, CLTV News.